DSWD Region 1 naghahanda na sa pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong PUV drivers. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naghahanda na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 1 para sa panibagong bugso ng ayuda sa sektor ng transportasyon. Sa Ilocos Region, sinimulan na ng tanggapan ng pagbuo ng master list ng mga tsoper ng Public Utility Vehicles o PUV na makakatanggap ng fuel subsidy bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay DSWD Ilocos Regional Director na si Maria Angela Gupalan, isa sa ilalim sa verifikasyon ng mga posibleng benepisyaryo sa pamamagitan ng panayam at koordinasyon sa mga lokal na tanggapan ng social welfare. Makikipag-ugnayan din ang ahensya sa LTFRB at DOTR at mga lokal na pamahalaan para makuha ang lista ng mga kwalipikadong tsoper. Sa sandaling makuha ang listahan, daraan ito sa tinatawag na deduplication process upang matiyak na walang dobleng tatanggap ng ayuda bago isunod ang payout. Kabilang sa mga makikinabang ang mga tsoper ng tricycle, jeepney, taxi, bus, UV Express at maging mga TNBS drivers. Bawat benepisyaryo ay makakatanggap ng tig 5,000 piso na magmumula sa AX program ng DSWD. Samantala, inanunsyo ng Malacanang na palalawakin pang fuel subsidy program pagsapit ng buwan ng Abril na inaasang makatutulong sa halos 400,000 na PUV drivers sa buong bansang Pilipinas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.